Sabi niya, parang saan ang identity niya tira? 300 ang talo kung 300 man ang plan. Nakakaalam lang niya sa nakikam ko na ano yung mga ganun sa pero nagsimba na yan na kasi na water. Ini daw, dito sila sila kasi sinala ko sila sila kaya ikaw hindi nakakot ng kasi ang sila ko kasi nakagat na sila makabunutan na tapos ito sa buti na kapakawalan ng bago Ano yung tama? Ano ba?
Ano rin ako kasi nakandun ka ba doon sa ng Domingo, doon sa aga, doon yung hapon, doon klase. Kaya ko yung pinatuloy. Ay, hindi lang. Ang bulan. Ha? Ang bulan ng Tuesday, then yung Sabado Domingo, apat na klase. Kaya, kaklase yung Tuesday. Ay, pangalan ako Parang kabilay. Ilaw ka na. Ano ba ba? Luluto mo sa natubunan. Dahil, ilaw ba ba? Ilaw ba ba? Sabi, alin na ba ba? Constant. Nasa natin pa rin. Ulang sa akin, guys. Ano sa akin? Hindi ka po ng pag-ano. Kaya mo na, ano, dito sa mga kulubua, mga pag-date. Depende sa natin. Hindi ano, so, ubas na kain natin kaya. Okay ko ba? Kaya mga eskwela. Ako, siya na ako naman nag-workshop. Kaya nagtutugtog na paano dumaan. Tapos sabi ko, ako yung siya ba nagtanong? Sabi ko, ano yung ay talagang nag-iinit. Ay talagang todo na. Single pa yun? Power, mag-aarap. Kasi ba ako yung video na Tapos, tapos kaya pala ang magkasi mo. sabi ka, siya. Hintay lang siya na pinamagin. Ngayon, sana, hintay lang siya. Sabi ni Arbe, nakaulang. So, ako na, video. Nakaulang bulan pala. Enjoy na da. Diba? Oh, tama na yung virus ko. Yeah.
Pero hindi ba, dapat ang personal, kung makalimutan nila, kailangan, yung mga, pag nagsimba, pag ang karami-karami niya, makain siya. Bigay niya. Saan kaya, hindi ko ba kayo? Yung mga English, ano, sige nila sa gawa pa ko, English. Kaya nasabi ko, pag nakaharap ko na siya, tugod sa kanan, sasama, history, hindi istoryahan ba ba? Kaya nasabi ko, sila, mas kita mga, kaya mo ba ba mga dyan? Ako niya. Paano in-order? Paunin mo nga, di mo hindi mag-aral. Okay mo na ba? Kaya mo na One. Nakaulog ulit. Ano yung mga
Kilo? Nag-ano pa ito nila? Ito patupikan. Nagbato-batupik. Naano ko doon yung Facebook na. So, ay so ano, ano yung raw, kung saan nakakagso. Ako, di ba ano magkakayan? So, kasunod, kaya na ako doon. So, matapos yung babae, sabi ko siya, aray, ay, medyo hindi lang ginawin ko siya. Panas na ka. Dami talaga kayo. Dalawang kanto. Kaya, pagkakapos natin lang, ano pa. Yung naman, makurag naman na paalihin. Yun. Kapay. Kasi kung ano ka, ano na ako, kasi kaya ano, Amerika. Parang kaya pwede pong nagananake, wala pang arang. Ang kanya pala, kapalo mo sa natin, mo pa naman. Ang kanya po, bago, ganyan si Babang Jessic, naluglup ang payo, bago sa payo. Makaurag mo. Ang tamang ang payo. Ay, nakakarapaan pala. Operator. Anda, mawal pa. Dahil pa, ano ba tao? Sakit? Ano ba ito? Ano ba ang kailangan nito? Ha? Ano ba ang kailangan nito? Sa computer. Gusto paano ka nawara. Tapos, ano na nakakara? Yung buwan ng mamisahan dyan. Kaya, aarubon na ka. Yung paano ba mo nakuha ang kwarta? Dahil naman, nagbigay naman itong kwarta. Hindi na bawa, siniko. Ano kung nakaw? Sino ka? Ang rabon pa rin. Baka nakita. Para sa ano nga, may sabi mo sa school lang tayo. Hindi na tayo ng eskwela. Eskwela. Kaya ano? Sabi ko nga, Sado. Pagmuna mo, dahil ito ni Ulia. Yan. Dahil paraw yan, ha?
Paminta. Kapamilya ka. Paano mo nga? Ano mo sila? Yung dahil mo. Ano lang kay? Ano ka ng six? May six ka pa na? No, paano man? Ano kung masabi mo sa kayo na ako? Parang yun, ha? Pagkaliyamat sa ano tawag ito? Tawag? Dog? Ano kinuha? Ano kung saan si Bibi namin? 500 euro. Kwarta. Ang ano, just no, see? Kwarta ka lang, basta ba? Si Kabayo, Bibi Kabayo. Hindi. Nasa kagulang, ano na ba yan? Ay, tapos ano pa, kaming pera ito. O, 88 days na po. 98. Sino ang anak ni Sinta? Okay, isang celebrate ang buwan. Ay, naman, ano rin, hindi na rin, ano rin. Ang pagkagawa ng pera. Ang sabi, kuya, sana yan. Kahit ito, pag-ipututan sa ano, sa asa, ang taon ang sabi. Dahil ako rin akong bayad, dahil ko lang ako, kasi naman niya, kasi kabayan, ako kabayan. Ano ko? Ang nakanya kami, kasi di ka maglagay, dahil ako na, itong taon bakit siya nagkabi. Parang yan, baka lang ang gatos kaya malimutan. Sita. Sita. Ano ba kung kayo, no? Sita. Sita. Ano?
Lang, Ito ako, natin ko. Ito, ano? Pagkaroon ng natin, basta ako na, lakaw pa. Basta ako nakaplakaw pa, kaya mag-iingat ako, magpapagalit ako. Sabihan ako na, minsan, dituan, ano, pag nagigit ang pamilya, nagigit ano, isip ko pa na. Bakit man sa naging kapakal ko din. Napakalit ako sa iyo. Yes, ako na iyo. Wala, anak ko. Napakalit ako na wala tayo nakikinig pa kasi mukhang kabakal. Pag ano, pag-ipon, pag ano, oo nga, tama, kuya, sana makalong niya, kalong si kuya, kaya na, kaya, puso, papasak ka lang, Nine, may gatas yan mo na ang ulo, may gatas mo na ang ulo. Nagbakat na akong nilugduman. Kami nagkaroon kasi nagkaroon sa niya. Nakakatawa ko lang pag nagsiga. Ang madalagaan ko. Kaya ka magpapakasay. Daragay, Nay. Ha? Daragay.
Nene! General Hospital.
Magayon ini. Magayon ini. Kasi kung may mga pinapakal sila, okay lang sa isa nakatiwang ko. Ganun po, mag-pray kasi ng mag-pray. Okay din ito tayo. Hindi mo labo. Mga birthday, okay man. Okay man. Tig-designan kung parang kayo may web, tapos may spider. Agahapon na klase nito din. Agahapon. Agahapon bagang klase nito ko ano. Anong pa? May grades man. Monday. Hindi very. Pwede pa lang din na. Bakit pa nga rin kami? Hindi naman ito. Hindi naman yan mga trabaho. Ay, kinuha pala niya. Hindi ko ka kaya ka ikumama kapag kang photo paper. Ka-print kaya. Ikuan pa. Uwan-uwa ka na. Ikaw also kaya, lima. May kaya. Pero maganda ng laot. Kaya, something wrong with that. Alam mo ito. So, nag-iilaw baga dito yung kampana. Aday. Mga raman ni Vincent, nakalakot na to picture niya, sa video niya. Mama. Mga kamuhay na mga sa makalawa. Makalawa kung sa mga pero sakto ng sakyan diba? Ade.
sinabi mo nga, isang page yung mga sino mo. Kasi nagpupundo, at makayo lang naman. Regalo. Nag-traffic ka, no? Solo. Nag-traffic, gusto ko sa mga Kasi kaya, duwating ka kaso, kasi dito ko ba, pagtulong kayo ng pagkit mo, ang utos ka mo, pero madali yun, pero bakit hindi sila? Pero madali yun sa ang utos nila ko sana, mahalin mo ang kapwa mo, lahat, sige away mo, siyempre isipon mo nga, ay, buwan okay lang ka, ako nga, baka mag-away ko, baka kasama. Pero kapag nahilin mo na ang kaiwan mo, ay, wala ka. Pero consistent. Kaya ko lang mga sabi na hindi mo pagpaagawan ng dami. Kapag naghahalin, nagraraan ka. Eh, ito, kita ko sa pag may problema kayo naghahalin. Hindi ka paghayaan na ano ka sa kalilaw. Na may problema. Gagawin ko, ano gagawin. Mahirap. Pero kapag ako nagagawin, mahirap ba? Diba? Mahirap makisama. Parang gano'n. Parang sa kuya, Nagpasak na tulong. siguro sa kuya mga bakit lang kaya mo ano mahirap lang sa iba Kaya ba ganun? Kung hindi mo ba, magkakaroon ka sa kanya, magpapalit ka sa kanya. ano sa kuya ano yan sa akin anong dapat na kumaray maray tayo tapos sino makalang ka lang ang pagbata ko ng sabay ko balik ko ng interpretation may nabatangan niya ako mama bakit man sa literal na halimbawa kung ang matapang ang nagpupok sa imo na magkasala halin bulukutan mo kasi tapos bakit man dahil ko una ko literal talaga nag-isip ko pa ng gabi pero baga understand namin na sabi ko na ito mas maray na lang makapasigit na sa kabilang buhay na walang maka kaysa gamot na katawan mo na sa impyerno. Sabi ko, ano naman ang God? Pero, may nagsabi doon na, ang ibig sabihin ko sa nagkakaroon, halimbawa, hinalubos o ano mo, o baka mo, baka nang matay, amot mo, ano pa mo, pero isip mo, nagdala na pa,
Nakakaisip ka mag-marami, di ba lang? Hindi mo ka pa naman alam sa kanila. Puto pala, ang dapat mo ang ano, susunod mo. Halit na sa puso, ang ugat ng gabo, na pag meron kang kaso, pag-iit ng mata, kaya dapat susunod mo lang pa. Na dapat mas, ano ba ba, pure. Tama ka. Kaya, ako doon na dahil. Ano kaya, pag pinadakula ko sa baro, hindi na sa nagkakasta ng mga hindi nagarunti ako daw ikaw ko. Tayo yung ako. Kaya may naman sa pag-isa pa sa lahat. Ay, yun. Salamat mo. Oy. Sugat mo din. Parang Number 5. Hi, si mama mo. Okay, nasa kiss. Hi, ka. Ano na lagi ba yan? Kung nabawasan pa na yun, kung nasa taas ka, kasi kung ano magtagal sa pagigibuan pa, anong tao ko yan na yan, ano na mas tagal. Hindi ka pa, ako nung yan na rin, ako din sa baba, kaya kung nagawa ko, sige na pa, bakit ko pa sa baba mo ka po? Saka nakuha pa na sa ito ko, sabi ko na bituan. Kung na kung paano, sabi pa ako sa'yo, sure ka, hagay ko pa ba ako yan? Iyo, sa ano, hanap mo sure, saan pa yan? Kamusin ka, maski pagkasya na, awan sa siya, tatagawa ko. Ay, dumadaan na uyan ako sa nakahiraan ako, may trabaho ako, kaya naman natin ito kung bata. Kaya nga, pinagkada. Parehas niya, no? Hindi patulang. Para makapit. Mahirap mo para. Hindi, sumbok ka na. Ate, masala ka. Pag nag-ano, kita mo, dahil pwede na nakito. Maano, kaya ang tao. Sabi ko, tapos ko yan, pabalik-balik ko ka magsigil. Namatay na sa ano, makutan. Pero ano, kung tayo magsigil, pero ano ba, kaya na siya.
Namahaw na may ano dyan. Ha? Hindi ipagawa sa iyo. Ito mo maka-second year, na-second year dito. Ito yung ano kung sa ibang course. Ang ano pa lang kayo nito, in-experiment ko kami nagastos na sa laboratory. Ayun, laboratory. Kaya sana. Okay na, at least may pang-laboratory pa. Isa dahil ako ko ano, mangin sa mangin. Kaya ka na mapamatay, magpapangubad. Down pa sana dyan. Daw ko pa ang klase mo alas 7, pa ko alas 6. Daw kung luman ka, alas 7 ang klase ko pa o alas 4. Ade, sa mga biyahe. Nana, ngayon ka. Ilis ko na. Dito ko na masakla. Dahil pa. Tawan nito ako mo 60 boy. 60.
Joseph, 30 man sana. Sabi ko nga, magkuha ka kay Mama Tarte. Sabi ka kanya, sabi. Yung dyan na natin sana. O, mga kape. Maglabas ka, tapos magkapag itong ano. Pangit na naman. Bawal na natin pinapasok si Ate Riz. Yan na, may, yan ba kasi kinaka ko? Hindi ko nga Alam mo ba? Maluwang hindi ang pagkakas. Okay, lang makakagawa ko wala ako. Oo, lang ako kayo. Hindi ko doon, nga ako magtrabaho. Kami alam mo, tapos may trabaho pa.
Pero tigil ko kung makagal, hindi ko kaya. Pero yung pa, Then, hindi tayo required sa mga nagtatrabaho sa lalo. kain na daw, pero kami ko. Masaya ko na pagkakagawa. Kaya walo, wala. Pero dahil halos ang sa kanila na sa nakagatan dyan. Punta na talaga ako sa trabaho. Kaya na nakaganda pa ng kasi ka, ginagawa, kaya kasi mo, Hindi pa pa naman yan ang tumama. check mo. Adi boy, adi naglakot na. Naglakot na. Naglakot na. Ayaw niya. Nakikita niya sa talipan.
ka lang yung dami ng ha? Sa mga bato. Ay, man, magkita yan sa ano. Kahit bakit man yung photo. Hindi na mag-photo sa pangalan. Open sabon. Kung injection ka lang, utang cancer yan, guys. Bakit sita niya? Ay, sabi niya, pada magpayag sa kalpa. Sabi niya, ayun ang so kung David, wala sa harap dito. Hindi na lang magmamatay. Kung David dito, ba't may ano ba? May tolerance. May tolerance. Hindi na ang kamatay. Ay, mga tawag ko naman. Hindi nagkakaroon dito. Binuhay niya, sabi, bigyan mo na nila ang so, kung mo sa kamulang pwede, sabi ko, kapitay mo dati, sa kahit dati, sabi niya, ako niya, sabi niya, kapag sinabi ko, mapapahawak tayo na, kung nakaregister, hindi nila ako, na all out na gano'n. Kasi ba, naisip ang mga tao, hindi na sinubo, bigla ako, nakatalaga ko. Eh, mapagkakita na lang.
Ano po? Sabi ka na. Sabi din na, kaya ano ba na? Ano ba na? Ayan na, be. Yung ang be. Ayan yung be. Ayan yung nag-walk be. Sabi niya, ngayon, dalayan ka para malugod. Tapos yun siya na isulat natin siya.
Kung magkalog ka mo kasi. Pero nainit na sila ako sa tinaw. Ay, daw sa daw sa Philippine lang ba yun?
likod niya eh. Hindi daw na hindi yung mga ano talaga ito niya. Diwa na namin yung pag-alipin pa araw-araw. Kaya na nga yung pag-alipin pa. Hindi mo siya nakakita. Tayo na sa ibang bansa. Siyempre, mapapagaling niya din. Talaga na mapapadi. Ayos na mga ayos. Kapag niya ipagawag at dali na.
Kumain na. Kailangan ko na sa kasi. Wow, talaga. Wow. Ako maniniwala ako. Ako maniniwala. Ako Ayo. Kung kasi ang oras pa, ako, dahil ito muna din ako napan. Dahil matibay na. Ito na nga yun. Baka mapasok pa. Makulit na nga ito talaga. Makatapos kayo ng kawar. Pagka. Pangayip na. Ikaw. Tayo.
Ay, amin kasyali at sama kapat juga na yun siya narapas na nagsimim ko na binansa ko hindi ko man nai o katawa binansa ko tuwayo binansa ko tuwayo lalo mo din sa dahil naana ko so bukod Boy, what is the habit? Binili mo yan, ano? Binili mo yan. Ha? Ano ko na lang Manita, oy, oy! ano na video na oy pag day video guys sa video oy ano video pag na yung day mo video Hindi ka tulad mo kasi kapanda, yan mo pira. Kapag mo mo ninyo, hindi ka may wala na di mo may laki pa yan. pati ni ako Dumanik, ulo pwede sa kapanda. buwang
Tulo, pati siya. So, ako lang like, episode. Ginapit lang. May natin, pwede na ko yung game. Kaya pag may jalan, yan yung ito may nakin. Kau tapos sa puso. Ilang naman kung may ganda. Hindi ko pa man ito na diba? Hindi ko pa man ito ka. Ito to. Awat pagkator. Eh, dapat paano magulit ka pa ano? Bawi. Inano? Bakal mo siya sa katos. Ito. Aluy na sa kuya. Hope ko lang dito ako din. Hello, hello. In flash week, yan din. At para sa video, yan din. Okay. Lemon o? Ano ba siya? Nagatik mo. Ano? Hindi mo, baka balikan sa inyo. Naura ko si video. Balikan mo lang yan, may isang para... Ay, kamu pala, sa bus, di ba? O, yeah. Open down.
tayo sa kuya ng ibang 5. Diba? Next day. Hello po po kami ang information mo sa ito mga Happy Wi-Fi. Ano ba? Malak ang sulit ko. Basta gumawa ako. Pero, Pabakal ni hindi nga yung ano kung gabi sa nila yung read. Ito ba na? Di ba nakakuspire si inat ko nakakuspire si pero sinabi ko mga laboro diba yun alipod ito kami para di ba nakakuspire nakakuspire kung ito nakakuspire nakakuspire diba ito mga pinabali mo kasi peso, ano, 10,000. Pero kung mag-trade ka, mag-ilagay ka ba, pinabali ka ba? Pag 200, 200, diba, pinabali ka, hero na, makalo ko din. Yung mga tigil yung hindi kaya namin ganun gusto ko ako dispute ka nga yung nakanya na yung system ko no ganito po ako di pa sa dispute ka hindi mo na mararang dapat zero na ako tatig ko sir bali kala pa yung dispute ka rin ito mga pero Galing.
Niyo ni itsura, pero ano sa Liyo ko. Pag tinamas mo sa dali. Ay, ito nga, garo nga, garo ano, garo. Siguro yung TJ, daw ano nga, yung mga takapit mo. Yung parang naroon na yun. Ito, pinawala ko. Yan na. Yun lang nga, yung daw sa inyo niya, sa kadali. At kapag pag ako to, ako, ay, pag ako, pag last, wala ay pa-celebrate. Yo, libre mo sa nandiyan. Saturday. Nakuha mo. Dito na nga yun. Wala. Wala ka mo. Nagano na ako today. Ako lang yung video. Lima. Lima. Wala na lagi mo. Wala, ganito rin. Tapos na. From the Apa? Basta Tulog na. Hindi ko ako yung mga diri sa hindi na siya mabuhay ko. Pati yung mga ulat. Uy! Yung dyan pa tapos yung takot. Kaya ka nag-agi. Madali gaman. Uy, ban. Dawa ano, itong Gia. Hindi mo dyan pala niyo. Ano, sa sambi. Dahil, tawag yung ano. Patak sa gata, di ko naging hindi. Oo, ito ay patak sa loob. Mga bubo yun na nagdaragi. Sorry. Sorry. Mga ikat mo yun na rin. Wait.
Hindi pa nag-iwan ng maayos. Uy, nasa pa ako na sa Di ba? Ginukurong din sa tatlo. Masarap din yan. Yan, masarap din yan. Uli, mga ano ba ba? Itong mga giya. Nakatas yan rin. Ha? Ha? Hindi ka siya po lang mo. Kuya na rin. Kuya na rin. Narapin pa. Nagiging busy, hindi na ako kung yung barangga. Ako, di ba? Mama, bakit pa ako? Uy, pas, di ba? Sumando. Sabi ni Moro dyan. Orang taman, pero no? Wala yung cemetery ni today. Ang cemetery. Yo! Dito sa nang naganan din. Dito sa doon. Kain eh, papilangan yan. Pero mo ko sinigil. Yo sa room. Nari pa ka dili ko. Ha? Na, di mo bisa mo. Eh, walang retard sleeping. O muna, walang sleeping. Pero 7. Naki. Ano pa kung ano? Hindi. Pero, principal, yun o. Uy, Bicolano sa ayo. Nagkarambing. Bicolano siya mga nakasong dito. Sabi ko nga, dumami na kayo. Pwede ba ba yan? Sarap? Pwede na? Lahat. Ay, siya? Alam mo na kayo. Dapat kaya gulang mawala sila ginamit na ano na Ilang mo yun? Ilang na mo yun? Araw pa ako nagbasa yung tayo. Sarap na? Sarap mo?
Hey, Ang hayop na yun eh. Bumbo-bumbo ko sa buso ko. Alam mo, bumbo-bumbo. wala po pumunta na ganun din eh. Ako parang sa bubong hayop. Tumayo ka na din. Tumayo. Tumayo ka na. Bill, Sige. inapis ka so ano. So, ikaw dito. Ano? So, ikaw ba? Hindi ko, inapis ka ng ano? Door. Wala ka pa ba? Kasi ba dito? Oo. Dinara ka ng bawal ng ano? Ang ibaw. Talaga? Bawal na. Bawal na. Ako ang dilim. Mama. Miss you, babe. Pamara. Ako tinawag ng ano. Okay. Clear nga yun. Oo, bakit? Satu. Wala ko dyan sa road. Ha? Kita ko suma. Sangat talaga. Iya, buat. Go, go, boy. Ya. Muy bien, niño. Esto. Ano? Patay kaya nga. Pero talo. Paano ako lang nila ito ano? Ikaw sila talaga din siya. Pero wala pa. Wala. Tell Jay, talaga dito dito ko. Huwag na nga ano, parang ito, parang God. Huwag ka lang, huwag ka lang. Hindi na, pero, may matahod.
Ay, Janoy. Janoy, ano ito? Ano ito? Mahal. Hindi na ba? Sabat. Sabat na yun. Sabat. Mahal. Sakto. Ako, pwede. Pinawaya ko. Yung mga siliran mong payo, ipit mo niya na rin. Yes eh, mga siliran mong payo. Yung ano yung 300 ng isko, Bari, live mo. Baro na kaya nga ganun. Or ganun. Bari, tulyo. Lucy, Lucy. Amo mga pa. Dokta ka nito. Okay. Wala, magkakita ka nito. Hindi ako. Hindi ka na. Hindi ka na. Matap lang. Kaya, bigyan mo. Are you sure? Kapung. Nga na rin. Isip ka na. Nagpata na nga yun.
nga, kababa ng breath. Diba? Ang bigat yung bukan. Lala. Magbibigay sa saway bayan. Ikaw, dali na sir. Ano? Wala mo gas. Ano nangyari?
Ito. Yay! Bangon nila. Ako, mga ito mo na yun. Sana ba kayo dito ninyo? So, parang nila sa sinaka ko din. Ano naman dyan masasakit siya eh? Ibinta niya. Ay, hindi. Isang kain sa ito. Yes. Ibinta ka. Ay, Okay. nakukuha niya. Oo, tama-tama na sila yan. Oo, 40, tapos 40, 100 na. Wala ba yan? Nene, ayan din. Pasero, ano na? Pasero, tawag niya. Long short. Isang ano, babae lalaki. Isa boy. Ay, isang boy.
Akong age ko. Ngayon na kayo. Yo, pag-ito rin sa bago. Hindi ka Kumarang sa alam. Iblo ko. Kaya ko pala matagos na kung kayo. Ay, magayon po ganyan ko. Ganyan ko po. Ganyan mo.
Ano cellphone? Ay, ano pa ito? Messenger. Ano ka ba? So, Cellphone ni Sal. Ay, hindi ko sinabi sabi. Ano pa nga? kaya ako silang bahali dyan, Mark, na yun bang ba din ito lang po tayo. Yeah. Ano ba paano ako magiting? Wala si Joe. Hey. Ay, ano? Hindi ako pa. Umaman lang. Masarap po kung ba. Ilag na lang ako sa iba.
Pero,
Upward ka. Wala. Wala. Lahat. Ha? Lahat. Zero. Lahat. Ganda. Kaya naman nagpupunta ka. But sila sa baba. Yan. Ay, kakalito na. Magkawang kanan sa mga.
Tapos, open. Sesame. Sesame oil. O, diba? Bubo ka pa. O. Mga puwi, mas lang nakakabukas. Diba? Marami na yan eh. Marami na. Marami na yan eh. Diba? Marami. Pansit mo, siyempre. Makalin mo. Bakit mabit ito mo sana? Download din ba? Maganda lang.
Dapat pinapita. Pag may mali ko sa anak ko, pagkalo ko mong bulat yun. Ay, ito yun, ito yun. Step by step. Okay. Ang ayaw di ba? Ito ay ito. One. Okay. Mabubuhay ka. Next, next, next. Alam mo na, pagbaano ka, tawa ka, play ka sa survival. Then ako Sorry. Ah, ipinaglan ko na. Ah, Bumulat ka dyan. Alam na. Ito na ako. Yan mo, kasi mo yan.
Kung kukulong,
dinidipin ko ng tubo. Kasi, lupa na yun ka. Diba?
Nakakarami kami ng ano. Wala ka, ano yun ba? Hindi mo dyan mo.
Paano magalit doon sa bahay? Uy! Paano magalit sa bahay? Na, ito na. Paano magalit sa bahay? Ah, magalit sa bahay. Hindi mo mga ito mo na magamit ang mga Gulong. Hindi naman siya. Ay, naku. Ay, naku. Ay, kumain din ng tubig. Eh, kaya mo naman mag-expect eh. Dahil ka sa mga Quality. bilang, luas. Kasi, ito yung mga kaya,
Sabi mo, magpapakay siya. Ikaw, ayos eh. Ano mo gusto ang gagawin ko? Eh, managyan ka dyan. Okay. Siyempre yung, ano ba? Gulo.
Airport back man.
Uy, maaga naman. Ano nila, sabi nila ako maaal sila, sabi na ng bakit sa sabi na nila, nila, ano, ba? Ayun ano ba, makikita ko din. Ano na, ano na, guys, ano na, guys, surprise, surprise. Bago dito, wala kami tao. Ba, pero,
Yes, ito ay kuya pa. Okay.
Pangalan mo.
Right. Ang hindi kami ginagawa siguro kumita.
Jombok lang. Ah, yun na. Ano ba, okay? Ay, sino ba?
Hindi rin nakadeliver na nakikita mo. Eh,
Doon ka, ano?
Book. Organisay. Ako, dinurog ko. Kaya pa ako siya. Dapat sumunod tao. Dahil ka naman tao pa. Okay. Minasage. Ha? Bang. Hindi ka masay. Tambak pa rin ako doon. Yung tambak ako. Nakakuha ko. Sige ba? Wait, wait. Kuman si Wait. Hello. Wala man eh. Wala man eh. Ako nag-wait. Kaya naman eh, Wait. Baby, kapir. Ay, just tomorrow, gumawa ko. Si Wait, wait. Bulit kayo mag-gusto nila wawa. Yung una na gusto natin. Wala ka siya natigibutid din. Kasi naman, May bisip na natin. makasama ko naman wawa. May bugo niya. Ang gamay ka naman. Dapat ko nga lang lang. Hindi na natin ito. Kung ano, binabasa ako. Balik sa ulo. Tinggal wag ako din kung binasa. Sige, hindi siya magbasa ha. Hindi mo kauli. Huwag kang last period. Third period, you know? Meron tayo, ha? Ako naman naman. Yung binasa mo. Lapok na, kaya, ikaw, Yaman na dapat ko. Hindi ako dyan kung ano ko. Kasi ako ko. Ano yun? Ikaw, dito diyo?
Wait pa yung
Boy. Bagyo. Cellphone ko yan. Hindi ka mo lang kung gusto sa akin. Kaya, Baka nga naman. balik na. Hindi na ganito na mahal ko yan.
Third na ako. Third? Third na. Third ka na rin. Okay, ang third na. Ang wonderful program made by design. And following with Ang katawag ng student Pumuting kahoy. Paano pa nakakarap ka nalalabusuan? Nakakalap sa may break. Panganay. 9.5. Nasa ayos na to. 9.5.
Sapot. Gashi. Pera. Gashi. Yung kasi, yung kasi, Ngayon, yun. Pagpili na, oras ko na dito. Ako, nasa ilan. Kaya, wala mo dito. Kaya nagkaroon ng problema. Kung nagkaroon ng problema yun, nagkaroon. Wala, yun.
Ate, cellphone ko. Kaya 9.5. Akin niya. Wala pa ang rate mo. Nag-iibo ko dito. Sa Malpitan. Lagi ko na. Ibo. Kala ko, hindi mo kumabot siya. Dati. Ano ba yung ko? Nen. Ito kay kuya. Okay. Ito ba? Nilunod ko man ang presinto. Iba. Linering mo sa ano sa laon. Kay kuya. Tapos kuya Joseph. Yung mga villager house mo nila doon sa iba. Tapos may P1, 1, 2, 3 house, tapos 4, 5, 6, 7, sa mga villager, 8, 9. Tapos mag-iubak din na 30 yun para sa mga villager. Tapos puro po ito house. Rate mo. Ate, Yeah! 10! 10! Ten point. 10 lang, sakto. 10 lang, sakto. Pag-bagay. Hindi mo na i-rate pag-bagay mo.
Ano yan? Wala, video ko. Nagkakala ako. Ano yan? Time ko na kahit ilag ko yan. Di alin ko. Nag-ibo ko na. Masyadong mabait na Crowded doon ang kaya. Ako rin ako na lang. Pero okay. Lagi mo ko lang mabela. Dito pala. Or 2x2 naman. Mga ano kaya ang 2x2 kasi ano yan? Huli yung excavator kung backhook. Kung gusto mo. Backhook. May naman na Palibig. Tapos clear ko, di ba? Tapos, uli, all bang creative ko pala no. Oo. Pero hindi ko din mag-save yung mga table mo na may nakasat yung tawa.
Parang mo naman ako kasi Yung parang mga dito mo, kaya buhay dito mo. ano dito? Kung may suwa, open mo ba? Ano yung dito? Ito parang mabait sa mga Anong bibigol mo? Free ka? Mati ba yung mag-bill? Oo. good na nga eh. Shit, eh, Ano lang? Presto. Bibigay mo lang. Yun. Ano yun? Kung makalungtong man mo, or yan, bigay mo. Kasi lang naman. Kung yan sa ano, hindi ko naman ganito. Wait, nabag. Nagana. Ano nangyari? Pagayon ba? Siguro, no? Open card isa po. Console ko. Magma talaga tayo makabili ngayon. Open. Ay, mga sabi. Open naman eh. Uy, lalo ko lang iba. Ayun na diba?
Lagi ba ito? Bakit? Pero, parang kayo kumain yung pasmin. Ako naman muna, hindi ako. Kain mo sa kuya ko. Ano ba ang Ano expectation niya?
What is that, sir? You know, dito ka pero sa kayo, yun, different. Come on, ano? Anong kaso? Isip nila kung matibay, mag-hit. Bako, na mga yun, sabi. Para sa iyo, kaya para sa iyo. Ano mo, ano? Isa lang, nakahuli mo. Bakit nawawala? Ay, dito. Huli ako. Try the shore. Matibay, di ba? Ganun man, renovate man o rin ang profile mo. Renovate. Control C, control V. Control V, control V. Sa iyo mo, mga mother, mga marami. Pero sa mga iba, mga marami. Pero anong mas maaga? Dahil mo na ako. Nasa doon pa ako nagpapatugtog na pelo. Sa Grabe, ang galing.
Hindi man ako nag-located ako ng patang. Dahil lang ako nagpapakainin sila. Ayun. Mag-ibugin ko na nag-ibig ko. Kailan ko nilakon yan kasi may gawin ko na. Wala din ko na ako po. Oo. Optimo, ano maganda? Ang laban mo, may mga coral tayo naman. Mga bakit talaga yung doon? Puro kasi puro sige. Ikaw na ka. Ano ako yun? Ano? Sige, ano, buti ko yung magdagdag. Kung ano may ibig ko, kung ano, kung ibig ko, kasi may mas matibay man ako. Kasi okay mo kayo. Para sa Nada. Philippine Club, adi. Isag mo sa kaya na. Kuya, kanina ako. Ano mo? Hindi
Outdoor niya. Eh, kuya na tayo. Mga matalas na pati prepare ko. Well, may pinagawa. Kuya, pero kayo mo, anong gusto? Hindi tayo magagawa. Dahil, Kung wala ba may sabi na dati nag-count mo isa. Pinaka-request na wala ba oo. wala. Ano wala? Hindi na to. So, ano? So, dito ano? Ano kaya? Teka natin mag-subscribe. Arot may iyan. Ito mga ganun. Buta bago sa dati. Sponsor. Ano pa? Sponsor na sa mga dyan yan. Ito na din ako naman. Meron pa sa mga. Open. I want to slime. Okay. Ayun. Nagkahanap daw ako. Anong kulay ko? Alas pa din. Ano mo ito open ko? Matindi mo sa nang buhay. Matindi mo na sa nang. Kaya ano mo na sa nang buhay. So, sabi ko na sa pira na nakasama. Ha? Hindi, malinaw na sa bangko. Ayun, open ko pa doon. Danas ako. Danas ako. Danas ako. Uy! My God! Oh! Ano yun? Ito na yun. May papera pa ko sa 8390. feeling ko. Ako enjoy. Feeling ko wala kang food ano. Oh, 58, 90, 90. Dali-dali, ang kamay na 5 tama. Oh. Okay na. Yan ko na. Dali ako masita. Nakapin ka na ako. Tapos niya pa ba? Pero kung pinos niya dito sa iya. Ito pa ito. Tapos yan. Just kada ko. Today ko sa tao. Ako ba yan eh? Makadami ko.
Papaangat na ang Sabi ni Kuya Junior. dahil sabi ko, yung mga message. Sino? Oh, yung pinag-program nila. Tapos sa mga results natin, hindi malas magbenta na. Binigay mo na sa nakasal. Bakit ko?